Sir Boy, bibili muna tayo ng Terminal I. Dalawang bibili natin. Ayan mga Sir Boy, nakabili na ako ng terminal dahil ilalagay ko yun dito. Ayan. Kailangan natin yan. Ayan. Ayan so ilalagyan natin kasi putol to sira na to. Baka siguro yan ang sanhi na naglulus contact. Kaya ilagay natin to, no? Kaya piti natin na maigi to. Boss, nagkukoding ka? Ako mga himig. Nahimig ka dyan? Ay. Shoutout daw kay Body Fit. Shoutout Idol Body Fit. Ang bunan mo naman daw si Boss ID ng views mo. Oo. Apa yung wire, yung ano, tanso. Sulit pa. Nakakalakal ka lang naman eh. Kaya nga. Katanawan no, per kilo niya daw yung tanso. Per kilo. Sunog na. Sunog na yung ano, itim na pala yung ano. I-try pa rin natin ito i-connect to. Piti na rin maigi ito. So next isa. Okay, next. Ayun Mas Boy, naano ko yung dalawang ano no, kasi ito dati ano, napuputol na kaya siguro yung glass contact kaya nang naputol oh. Ayan, kinabitan ko na ng terminal I. Saka ito puntang battery, ito yung puntang transmission no. So dito natin kakabit yan pagdugtong natin dito. Okay, yun pwede rin natin i-recta na to. Kailangan rin tayo na may body ground. Meron tayong chassis body ground no? At saka sa transmission body ground. So pwede na pagdikit natin dito no? So lagyan natin dito. So lalaw-law ito pag ano, lagyan natin cable tire mamaya yan. Binibigyan ko ng ano mo. Okay. So ito. Ito. Okay.
washer. Sunod ang yun, top washer. Para hindi siya basta-basta lumuwag, no? Kanina kalat na kalat na kanina, may gulo pero pa nakalagay dito. Okay, itong wire na to, ilagay ko ito doon sa mismong battery sa ground para sulit talaga yung negative na dumadaloy. Nakita natin maigi para hindi maglulos kontak. Huwag yung maputol itong ano. Ngayon, sana may ground na to. So, malambot yung ano dito sa ano. Sikarda, dati kasi nito makuputol na to, sobrang tagal. Itong ground na papuntang transmission na yun. Ito puntang battery to. Ito pwede naman sana itong i-diretso doon sa transmission, pero mas maganda yung may body ground tayo, may chassis ground tayo, no? Ayan o, itong bakal na ito nakakabit sa chassis. Try natin to, at saka itong wire na to ikabit natin doon sa battery para sure full talaga yung negative nito. Ayan, ayan, lagyan na natin ng cable tire to. Lagyan na natin to ng ano, ayusin na natin to tire wire. Ayun, miskirda, tapos ko na yung pag ayos na mga cable dun sa ano, no, sa baba, no. Kaya ngayon ang